Oh, lakas ng bass sound, di ba? This is the transparent Mecha portable Bluetooth speaker. Aside sa stereo bass sa front, meron din sa likod. And may sound light pa. Sa baba is yung memory card slot and yung charging port. And may kasama na ring Type-C charging cord. At ang ganda pa ng sound quality. And up to 8 hours playing time pa. O diba? Kaya bili ka na rin ito. 359 pesos lang to, no? Kaya mag-checkout ka na. Bye!